Oh, tak karay! Kami, ipamot ko ng mama. Pinalik ang malabito. Kristo, hari karatuanta. Rimbo ang matingito. Inagkamin na karay. Lambar sa desolado rateo. Nagarempe sa isang lakaray. Pangulo ni Barugaya. Nagadepok sa isang lakaray. Pasolong matang-tang barang. Ina-ina mo sa lakaray. Dapat tojeng-tojeng nga. Tapi hari-hari ka. Usalaga sila. Wisarang para lagyan na. Merang paniteba. Parang kuling-kuling sa iya. Ikatihan ka rin. Naikambay ko kayo. Amin ito na marunang na ko kayo. Ikatihan ka rin. Naikambay batang kayo. Asolong kayo na na umayong batang kayo. Ikatihan ka rin. Naikambay batang panjay. Antay ko daro. Naminawang batang panjay. Iya sani. Lango sa panabuti. Pagka naman magimada rin. Naikambay ang panjari. Panyago magimada rin. Naikambay ang parupa. Salata maya, aru dari kata, baga jiranku, tinggal di batang joko, bau dari boko, bahasa ini tanjaria. Cuma ini, aru dari kata, dasi,